Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi my love! Isang magandang gabi sa inyo. Sa lahat po ng nanonood sa ating Facebook Live. Hi everybody! We are now live both on air and online para sa ating biyahe Center of the Night. Kaya naman sa mga kabisyo natin na nakikinig, wag na nating patagalin pa. This one was sent to us over at our Facebook page DJ Lala Bandera. So eto na nga po ang biyahe ng ating kabisyong si Mustang or Mustang. Bala na siya. Eto na nga my love. Good evening DJ Lala. Sana mapansin mo ang aking binuod na liham. By the way guys, sobrang makata ng pagkakasulat nito. Malalim na Tagalog. Actually hindi malalim na Tagalog eh. Talagang Tagalog na Tagalog lang talaga. So eto na nga. Itago niyo na lang ako sa pangalang Moira. Hindi dahil nakikiuso at napapanahon. Dahil siguro sa aming tagpuan. Kasal kami ng aking asawa, pero para akong sakal. Kasi sa loob ng 3 taon na masaya ay parang biglang bagyong dumating at hinangin lahat ang masasaya naming alaala. Bumaha ng luha. Sa aming 3rd anniversary, nakaupo sa aming tagpuan. Sinurpresa niya ako ng malungkot na pag-amin. Sa loob pala ng 3 years ay may nauna siyang pamilya at ngayon niya lang inamin. Masakit sa aking kapuso dahil para ako pa ang masamang ahas na kumain sa prutas ni Adan para layuan niya ang kanyang Eva. 2 weeks na akong walang tulog at mahina kumain. Gusto ko sanang humingi po ng advice DJ Lala kung ano ang aking gagawin. Kung bibigyan ko ba siya ng chance o magkakaroon na ako ng life changes. Maraming salamat po and more power to your show. Well, hi sa'yo Mustang. Alam mo my love, no one should ever tell you that what you are going through is easy. Kasi obviously it's not. Diba? Sa loob ng 3 years, actually more than that, you thought you found the love of your life. Diba? Nag-agree ka na ibigay sa kanya yung matamis mong oo. You planned your life ahead. Thinking na siya yung makakasama mo hanggang dulo. And then, a slap of truth sa gitna ng inyong masasayang araw. My love, what I suggest is that you give yourself some time. Bigyan mo yung sarili mo ng panahon. Panahon para tanggapin lahat, let it all sink in, know everything that you have to know. Meron pa ba silang communication? Umuuwi pa ba siya sa kanila? Or nagkikita pa ba sila? Meron pa bang communication yung asawa mo ngayon sa dati niya mga anak? Kung anong plano niya? Kung bakit ngayon? Kung bakit all of a sudden sinabi niya sa iyo yung katotohanan, what triggered him, what made him left his first wife. Kumbaga, give yourself to let it all sink in, all the information that you needed to hear from him. Since we are talking about honesty, might as well hayaan mong ilatag niya sa iyo sa harapan mo lahat ng kailangan mong malaman, lahat ng mga dapat mong malaman. And then saka ka mag-decide kung kaya mo ba yung tanggapin. Kung kaya mo ba yung lunukin. Kasi my love, right now kasi sa mata ng batas, hindi ikaw yung ahas. Sa mata ng batas, ikaw yung legal. Ikaw yung asawa. Kasal kayo eh. Sa mata ng mata ng batas at sa papel, ikaw ang legal wife. Hindi ikaw ang kabet, hindi ka kumabet. So that one, kahit man lang dun sa formality part or technicality part, isang tabi mo na yung issue na yan na ikaw yung kumabit. No, you did not. You did not know. So your conscience is clear. And then by papers, you are the legal wife. Now my love, just in case, bibigyan na kita ng fast forward na scenario. Siguro sabihin na natin just in case, o di ba,
kumbaga ibibigay natin sa kanya yung benefit of the doubt, just in case na wala na rin naman siyang communication with the past, and okay na rin naman yung buhay nung dati niyang nakarelasyon, meron na ding sariling pamilya, yung anak naman nila ay nasusuportahan naman niya, wala naman siyang, kumbaga, wala siyang pagkukulang, at wala din namang hinahabol yung dating babae. My love, nasa sa'yo na yan kung tatanggapin mo yung lalaki. I'm not saying you have to give him the benefit of the doubt just because he was honest to you. He could have chosen to keep it all for himself kasi nakaligtas na nga siya for 3 years without you knowing na meron siyang former family Kumbaga, I'm not saying na bigyan mo siya ng benefit of the doubt just because he was being honest, but because maybe may nag-trigger sa kanya to be totally honest with you. Maybe he felt like, if I really want to continue this relationship with an amazing woman like you, gusto ko all in. Gusto ko maramdaman niya na kahit kailan hindi na ako gagawa ng paraan para masaktan siya muli. Na mapahirapan ko siya muli, na magkasala ako sa kanya muli. Itong second chance na ibibigay mo, I don't even think that second chance is for him anymore. I think it's for you. Kasi this is your husband, my love. This is not just a boyfriend. Kumbaga, iba na kasi pag mag-asawa na iba na pag may papel na. Iba na kapag meron na kayong pinundar para sa inyong dalawa. Hindi na ganun kadaling mag-decide na quits na. So my love, I want you to think clearly. Give yourself some time. Get all the time you need. Constantly talk to this person. Constantly talk to him intimately. Para malaman mo kung bakit niya nagawang itago sa'yo, anong nag-trigger sa kanya, bakit niya sinabi sa'yo ngayon to, for you to get to know this guy even more deeply. Kasi I can only see this go both ways One is that you'll leave him behind, pero alam mo naman sa sarili mong you will no longer be happy. At siya naman, he can no longer go back dun sa nauna niyang pamilya or sa nauna niyang buhay kasi nga, baka maybe, di ba, naka-move on na rin yung girl. Yung girl ay may sarili na ding buhay. So, he'll be left in the middle with nothing. I know, sasabihin mo, well-deserved niya yon kasi nagsinungaling siya sa'yo. But then again, both of you will be lonely. And the other way is that you give your marriage another shot. Pero this time around, you take some time off. Dahan-dahanin nyo kumbaga. Kilalanin nyo yung isa't isa. Pag-usapan nyo yung kada problema, yung kada minuto, kada araw, bago kayo dumating sa araw na yun na sinabi niya sa'yo yung totoo. Alamin mo yung lahat ng kailangan mong alamin. Rediscover each other one more time. Kasi malay mo, my love, ito na yung biggest na unos na pwedeng ibigay sa inyong dalawa bilang mag-asawa. If ever na malagpasan ninyo tong dalawa, if ever malagpasan mo to, my love, there's nothing you guys can't ever handle. Iba na din kasi sa buhay ngayon, my love Diba, sa gitna ng hiwalayan, sa gitna ng sakitan, sa gitna ng mga pangakong napapako, sana kayong dalawa yung couple na muling sumubok. I know it's asking for too much of you kasi we are talking about forgiveness. And that lie is not a small lie, it's a big lie. But again, ang sabi ko nga sa'yo, this second chance is not for your partner, this second chance is for you. I want you to be happy. I don't want you to be sad. I don't want you to regret anything na dinecide mo or pinagdesisyonan mo for the past 3 or 4 years of your life. Ayokong may pagsisihan ka kasi you know well in fact na itong 3 years na to, you were the happiest bride. You were the happiest woman. So I just hope timbangin mo yung pinagsamahan nyo sa loob ng 4 na taon na yon. If you know sa sarili mo na totoo lahat yon. Ito lang ay kasinungalingan itong sinabi niyang to, pero lahat ng naramdaman mo, all the rest, lahat ng naramdaman mo while in that relationship, lahat ng ipinaramdam niya sa'yo sa loob ng 4 na taon ay totoo. If there's a slightest feeling in you, knowing that that is a genuine kind of relationship, I want you to try again when you're ready.
Not because gusto kong baliin mo yung trend. But because I want you to genuinely be happy. Naintindihan mo ako, my love? But if everything is too complicated for you to continue, but if everything is just too, sabihin na natin, too cloudy for you, na feeling mo binetray ka ng lahat ng tao, hindi lang ng asawa mo, kundi ng buong angkan niya. If you felt trapped and betrayed, alam mo na naman dapat mong gawin. Ayan, alam mo na yung kailangan mong gawin in order to be happy again. Accept that this relationship can never be fixed. Say your goodbyes, bid your farewells, and just wish each other genuine happiness in the future while you heal your broken heart. Claro? Claro.